Doc Joey Betito! Na to, para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwak. Hayang ang resistensya ay bumigay. Huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni Doc Joey Betito. Palakasin ang loob, patibay ng katawan, labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bida, nandito na sa inyo. Ito ang Amazing 4, ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi 5, kumpleto na. At ang Mega 1, ang bida sa tuwina. Amazing 4, i-dance mo. Laban sa sakit, tayo ang panalo. Microbes at parasite o kahit cancer man yan, katawan ay lalakas, hindi sila ubra dyan. Vitamins na natural, gawa para sa atin, upang bawat pamilya kalusugan ay anihin. Salamat Doc Joey sa iyong malasakit, sa tulong ng Amazing 4, lalayo ang sakit. Check it out! Miracle Seed, Mega Egg, Multipay, sayaw, Mega 1, sigaw, apat na sandata sa
Ruses ang Mega One capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, palamerictus, turme ang dilaw, at moringa, malunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng laban sa mga infeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon sa aming nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan nga ng mangga na pagaling. Amazing Food, mga herbal na nga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatitik, Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing for during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga siya. Talagang hindi na Hindi na siya makalakad. makalakad. Nakahiga na lang sa Nakahiga kama. na siya. Tapos nung nangyari, ay may reseta sa kanyang 7 Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. tumatalab. Sabi niya, ay alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako Pag-asa. nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Ulimpo. Oh, Miss Ulimpo na yung anak niya. Na yung anak Na niya natulungan daw, natin na kasi nagkaroon kung may ng leukemia, cancer. Opo. yung anak Oo, niyang na dalagita, kinikemo po, nagkikemo. na. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, ano ba doon pa sa may BCGB. Opo, So, opo. hinanap ko ang nakalipat dito sa Albay. Tapos may tapat na. Bago So, Central. Bago Central. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa akong budget, nasa wheelchair ko siya. So, uminom siya ng Mega One noon. Naubos Kasi- na, naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakawatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So, ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo, nakalakad? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay Naubos nakahiga na lang sa kama, Opo. ngayon nakatayo, Oo, madali lang makaskas yun. makaskaso. Kaya nung naubos Nung yung... naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-use natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na
ano kaya kung nakatayo ka na, gumaling ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, balik ko na lang yung gamot para continuous yung pagno. Kaya pala sabi mo sa akin noon, Olokyoy, pwede ba ang wheelchair ko? Ibenta ko sa iyo at ibili ko ng itong mga produkto mo natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling. Praise God. Sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali niya na naman. Kaya, Ay, hayaan mo na gagaputin yan. natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iba bumalik naman. na naman yung aking hyperactivity dahil stress na nga ako. Okay. Sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax siya. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin na nakatutulong. Opo. So ano po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Trio at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto, subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very may ako nga ito, o tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Trio, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Bitito sa tapat ng Central Bank. At mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Doc. So, thank you so much, madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. Maraming salamat. At ginagamit lang po ang ating amazing products, mga amazing po na yan. So salamat. Hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling. Tuloy-tuloy magkapagkamo magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. God bless po and good day. Salamat po. Okay, amazing people. Andito po si Amazing Mel Navarro Millares ng Kamalig Albay. Meron po siyang isi-share sa atin. Before na uminom siya ng ating mga produkto at ngayon po nakainom siya, pati na ngayon po yung kay mother, nakainom na rin. At isi-share niya po kung ano po na itulong sa kanila ng ating mga amazing products. So Mel, paki-share nga sa atin. And advance happy birthday pala. Thank you daw, advance din. Dati po lagi pong nasakit yung dibdib ko, tapos may acid din po ako. Acid reflux. Opo. Tapos po, nung time na pumunta kay Doc, yung payat ko. Sobrang payat mo. Opo, parang- Ngayon sexy ka na. Yan. Sobrang tama na Doc. Para pong lantang gulay yung ko noon, yung pakiramdam. Tapos nung nag-try po akong uminom noon, Amazing Trio, yun po, mga ilang weeks lang po, na po ako ng magandang pakiramdam. Hanggang ngayon po, napabalik-balik na din po ako kay Doc na nabili. Malaki ang nagawa sa inyo ng amazing products natin. Pati si nanay, di ba umiinom na rin ang mama mo? Opo. Ano naman ang naitulong kay nanay? Yung sa tuhod po. May arthritis si nanay. Nung uminom, gumanda, nakalakad na siya ng maayos. Opo. So praise God, hallelujah. So ano masasabi natin sa mga nanonood ngayon? Wala naman pong masamang mag-try kasi maganda po yung resulta na niyo po pag minom po kayo ng product ni Doc. Kasi po ako, ang tagal ko nang umiinom. Talaga, amazing po talaga.
Okay, congratulations. Thank you Good po, luck. Doc. And thank you, Lord Jesus Thank you Christ. po. Salamat, salamat. Ako po si GC Ramilo, taga Barangay 28, Victory Village. Nagdigdig ako kay Doc Joey Bitito para pakonsulta. Para makainom ako sa iyang mga produkto na Amazing 4. Kanya nataon ako kanso itong Amazing 4, medyo marahay na po ang pagmatik ko. Ano po tayo dati sa mga namatian mo, yung mga karamdaman mo po? Dati maluya ang pagmatik ko, ang pagkaturog ko. Dahil ko nang naturog di maray ta, pirmi lang ako nag-iihi. Sa ngunyan, maray na ang katurog ko. Kaya na ako masyadong napipiro. Dati po ay perang beses ka po mag-ihi sa Minsan, banggi po. anong 7. Mm. Ngunyan, 2 na lang ang pag-iihi ko. Almost normal na. Mm. Normal na. Ngunyan po, naka 3 months ka na po sa muya. So, binabaan ka na po sa dosage mo. Okay na po gabos na health concern mo. So, ngunyan po, tatay, ano po, so pwede mo pong masabi, ma-recommend regarding po sa pag-take mo kang products po ni Doc Joey? Medyo maray na talaga. May rekomenda mo ba sa mga kababayan mo, sa anak mo? Para sa kuyang mga kamag-anak, mga kakilala, kung mayamanindong mag-arman sa kuya na magrahay, dumidimang po kamo kay Doc Joey Bitito. Tanganing magrahay man kamo. Kung iba man kamong mga nakakaramdaman. Okay. Salamat, Okay tatay. po, God tay. bless. Thank And you good health. po. Okay po, salamat. So, ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Asin Diyos, marahay na pagtabang sa gabos po nagdadangog sa DCGB Radio at pati na rin po sa lahat na nanonood sa atin ngayon sa ating Facebook page na Doc Joy Bitito and then sa Facebook page din po ng DCGB. So, and then ngayong araw din po ay naka-live na rin po kami sa aming YouTube channel na Doc Joey Bitito. So, ayan, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, o mas kilala po ninyo bilang ang lalaking hindi tumatanda. And of course, sa aming Vice President, kay Ma'am Andy Bitito Prenzena. And together po with my partner dito sa aming office, kay Miss Arlene Pagawang. So, ako po muli is Miss Angel Garcia, ang makakasama niyo po ngayong hapon sa programang ito. But mamaya-maya po ay makakasama niyo rin po si Ma'am Arlene Babylonia. Ayan po, sa lahat po na may karamdaman, anumang klaseng karamdaman po yan, ay pumunta lamang po kayo dito sa office ni Doc Joey. So, ang aming office po ay located po ito sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral na Pilipinas. So, pag may nakita po kayong green building, so yun na po yung office ni Doc Joey Bitito. But for the meantime, baka kasi akalain nyo sarado yung office namin kasi dito po nakapark yung sasakyan ni Doc Joey. Magtanong lang po kayo, pag may nakita kayong tao, tanong lang po kayo sa labas kung saan yung papasok kay Doc Joey. And then bukas po pala, Sunday, ay bukas din po dito sa aming office, dito po sa Cabangan. So, from 8 o'clock a.m. hanggang 12 o'clock p.m. po in the noon time, ay bukas po ang office namin. So, andito po kasi si Ma'am Arlene. So, kaya po sa lahat ng mga pasyenteng nagbabalak po pumunta dito sa aming office bukas, ay magsadya na lamang po kayo from 8 o'clock a.m. hanggang 12 o'clock p.m. Kasi hindi po makakapunta si Ma'am Arlene at si Doc Joey sa Dorotea Resort and Spa.
But kung gusto niyo po mag-avail ng mga products namin, lalong-lalo na yung mga umiinom na ng mga produkto namin at na, kumbaga, wala na kayong stock sa bahay ninyo para sa mga iinumin ninyo, pwede rin po kayong pumunta sa Dorotea Resort and Spa kasi meron din po kami dyan na mga produkto. So mag-chat na lang po yung staff namin doon kapag may bibili at kami naman po dito i-advise me naman po or instruct me yung staff doon kung ano po yung gagawin. Again, kung gusto niyo po mag-avail ng mga products bukas sa Dorotea Resort and Spa, ay meron po kami dyang mga produkto. So, ayan. Pwede rin po kayo pala, bago kayo pumunta doon sa Dorotea Resort and Spa, pwede rin po kayong mag-message or mag-call sa mga numbers ni Doc Joey. So, eto po ang number ni Doc Joey. Kumuha na kayo ng mga papel, ballpen, or kahit ano pong masusulatan or pangsulat. Kasi, i-dictate ko na po yung numbers ni Doc Joey. So, ayan, kung may mga concern kayo about sa inyong health and then about din po sa mga produkto, pwede po kayo dito mag-message or mag-call. So, ayan, ang una pong number ni Doc Joey, ito po ang Smart. Ito po ay 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. At bukod po dyan, lalong-lalo na sa mga Globe user, meron din po si Doc Joey na Globe number. So, ito naman po ang number ni Doc Joey sa Globe. 0917-853-8933. Again, uulitin ko po, 0917-853-8933. So, yan po yung mga numbers ni Doc Joey na pwede ninyong tawagan. And of course, kung meron naman po kayong mga social media account, like for example, yung ating Facebook, meron po si Doc Joey ng mga personal account niya. So, madalas po doon siya po active. Kasi minsan, pag medyo busy po siya, madaming ginagawa, hindi niya po napapansin na may tumatawag pala sa kanyang phone. So, pwede naman po kayong bumisita doon sa personal account niya at doon po kayo mag-message. Para po at least, pag open ni Doc Joey ng kanyang phone, makikita niya po yung message po ninyo at maaari po kayong ma-replyan about sa inyong mga health concerns. So, ayan, ang una pong personal account ni Doc Joey, yun po ang Joey Bibon Ditito. Again, Joey Bibon Ditito. So, ang pangalawa niya pong account, yun naman po ang Doc Ching Bermundo Bibon Ditito. Again, Doc Ching Bermundo Bibon Ditito. But, meron din po kaming Facebook page kung saan din po kami araw-araw except Wednesday naka-live. At syempre, kapag may mga bagong pasyente, pinupost po namin doon. Pati na rin po yung mga natulungan ng aming mga produkto and a few mga products pong ina-avail sa amin araw-araw. So doon po lahat na nakapost. And then, pwede rin po kayo doon mag-message. Once din po na may mga inquiries kayo about sa inyong health problem. So, ngayong araw, bago po ang lahat, pasalamatan po muna namin yung mga pasyente namin ditong nag-repurchase at syempre yung mga bagong pasyente na nag-avail po ditong mga produkto ni Doc Joey. So, kanina po, umagang-umaga, galing po dito si Mr. and Mrs. Trilliama. So, sila po ay mag-asawang taga-uwas. So, sila po ay both na umiinom ng mga amazing products si Doc Joey. Kasi nasa 70 plus na po sila at parehas po silang may problema sa kalusugan. So, sila po ay nag-avail kanina ng good for 10 days na kanilang intake. And then, kanina din po ay may galing kami ditong pasyente na tagama nito. Nag-avail din po ng 30 cups na Mega 1. Tapos may bago rin po kaming pasyente na pumunta dito kanina. So, si Alexander. So, siya po ay
26 years old, and ang problema niya daw po ay nag-start lang yung pangangate sa kilikili niya, tapos later on, parang, kumbaga, naglalakop na siya sa iba't ibang parts ng lawas niya, ng katawan niya. Tapos, hindi siya mapakali kasi hindi na daw sapat yung tulog niya. Hindi na siya masyadong nakakatulog kapag gabi kasi nga sobrang katiko ng katawan niya. So, kanina, pinagbili-han naman namin siya nitong ating amazing products. Pati na rin po may ointment kami dito para sa mga nakakate sa katawan at meron din po kami ditong natural soap. So, yung guava soap na pwede po sa may mga skin allergies, may skin problem, or kahit anong problema ninyo po sa skin, pwedeng-pwede po yung sabon na yun. Even though kahit po may sugat kayo na napakatagal na, hindi po gumagaling kahit inuman ninyo ng iba't ibang klaseng synthetic drugs, galing na rin po kayo sa iba't ibang doktor para magpa-check up, wala pa rin na improvement sa kalusugan ninyo or sa health problem ninyo, pwede po kayong pumunta dito kay Doc Joey at syempre humingi po ng mga advices kung ano ba yung dapat ninyong inumin para po ma-resolve yung inyong health problem. So ayan, ngayon din araw po ay may bago rin kaming pasyente, si Ma'am Evelyn B. Bandola. So siya po ay nag-avail ng ating healthy drink. So isang box ng Mega Choco, isang box ng Amazing Juice, and then Amazing Coffee Mix. So ayan, kung mahilig po kayo sa mga coffee, sa choco, and of course, sa juice, pwede rin po kayong pumunta dito sa aming office kasi bukod po doon sa mga products namin na mga kapsula, meron din po kami yung tinatawag na healthy drinks. So yun din pong healthy drinks ay nakakatulong din po sa problema or pangdagdag po na makakatulong doon sa problema ng isang tao. So, kung mahilig po kayo sa kape, hindi ninyo maiwasan na magkape araw-araw. At kung ang kape po ninyo ay yung 3-in-1. So, yan po ay baka meron pang bad side effects sa inyong kalusugan. So, pwede na po kayo mag-shift sa natural coffee. So, dito po sa aming office, meron kaming 3 klaseng natural coffee. So, andito po ang Mega A Coffee. So, lahat po yan, mga berries. Andyan po ang acai berry, pomegranate, blueberry, cranberry, at elderberry. So, yung nasa Mega A capsule po natin na ingredients ay andyan na rin po yan sa ating Mega A. But wag niyo pong iisipin kasi baka yung iba sa inyo ay yung ingredients ngayon na meron kay Mega A capsule ay iba man niya pala na ingredients na nasa coffee. So, baka magsabi kayo, ay yung coffee na lang ngaya ang bahalon ko yung mga yan naman sa mga ingredients ng capsule. So, ito po na coffee natin, kung di ba, pag nag-intake ka or pag uminom ka po ng isang kapsula ng Mega A capsule, so 100% makukuha mo po yung mga benepisyo doon sa isang kapsula. So, ang katumbas po kasi ng isang capsule ng ating Mega A ay 10 sachet ng ating Mega A coffee. Kaya mas better din po na inumin ninyo yung Mega A capsule. So, kumbaga, sinasabi lang po namin na yung Mega A coffee ay pandagdag lang po makakatulong doon talaga sa pinaka-main product namin, which is yung Amazing Core po. Tapos, meron din po kami Multi-5 coffee. So, ang Multi-5 coffee naman po, ang mga ingredients niyan ay mga mushroom. So, bali 5 klase din po yan na mushroom. Andyan po ang maitake, shiitake, reishi, agaricus bazi, and then yung cordyceps. So, yan din pong coffee na yan na Multi-5 coffee ay napakaganda rin po yan sa mga kalalakihan kasi yan po ay nagbibigay din ng lakas para po sa mga kalalakihan. Tapos, meron pa kaming isang coffee, yung pinaka-the best na coffee namin. Kasi ito po, bale, 14 ang ingredients po ng ating
Amazing Coffee Mix. So, sa Amazing Coffee Mix po, ang ingredients niya ay meron siyang acai berry, cranberry, elderberry, agaricus blasi, cordyceps, blueberry, maitake, shiitake, moringa, at pomegranate. So, madami po ang ingredients ng ating Amazing Coffee Mix. At bukod po dyan, ay meron po itong natural sweetener. So, meron po itong stevia, hindi po ang ginamit po dito, natural, hindi po brown sugar. Kaya po, kung nag-aalala kayo kasi mataas po yung sugar ninyo, but gustong-gusto ninyong magkape, I recommend you po this Amazing Coffee Mix. Kasi mas better po ito kumpara po sa ibang coffee na iniinom ninyo. So, ang pang-apat naman, kung ayaw nyo naman ng coffee, meron naman po kaming Mega Choco. So, si Mega Choco po, may 5 klaseng ingredients din po ito. So, andito po ang acai berry, cranberry, goji berry, at moringa. At ang kagandahan din po dito kay ating Mega Choco ay stevia din po ang ginamit ditong pampatamis. So, natural sweetener. At bukod po dyan, ang ating Mega Choco po ay pwede po sa mga bata and of course, sa mga matatanda. Lalong-lalo na po kung yung bata nag-school, nag-aaral sila, para po mas maging active yung brain nila, painumin po ninyo ng Mega Choco. Kasi ito pong Mega Choco namin ay meron pong brain enhancer and brain booster. At pwede naman po ito sa matatanda kasi 'di ba? Pag nagkakaedad na ang isang tao, medyo nagiging makakalimutin po sila or minsan nagiging oryanin. So, kung nakikita na po ninyo yung symptoms na gano'n sa nanay ninyo, sa lola ninyo, pwede nyo po silang painumin nitong ating Mega Choco para po at least ma-activate pa rin po or ma-boost pa rin yung brain nila. So, hindi sila masyadong maging makakalimutin. Kasi 'di ba mahirap na kapag naging makakalimutin ang isang tao. So yun po yung pangalawa naming variation. So ang pangatlo namin, ito pong Amazing Juice. So ang Amazing Juice po namin ay 2 klase din po. Meron kaming Amazing Juice with glutathione, meron din pong Amazing Juice with collagen. So ito naman po, ang mga ingredients po nito ay acai berry, goji berry, dalandan, mangosteen, moringa, pomegranate, at stevia. So, ito rin po ang aming Amazing Juice. Ang ginamit din po dito ay stevia. So, ito pong juice namin, maganda po siya for detoxification sa lawas ng sarong tao. And then, maganda rin po siya kapag ang isang person po ay may sipon, ubo, or may UTI. Ito po kasi ay nakakatulong din po para sa pag-ihi ng isang tao. At syempre, kung kayo po ay merong sipon at ubo, matutulungan din po kayo nitong ating Amazing Juice. Ang gawin nyo lang, itimpla nyo po sa maligamgam na tubig at mabilis po kayo gagaling. And by this August po pala, sa August 19, magkakaroon po ng pa-promo dito sa Amazing Juice. Kaya abangan nyo po yung pa-promo namin. At magkakaroon na rin po kami ng delivery. So, cash on delivery po ang aming juice. So, abangan nyo na lang po sa August 19 ang pa-promo namin dito sa Amazing Juice with glutathione and of course, Amazing Juice with collagen na napakaganda po pagdating sa mga skin or sa balat po ng isang tao. So, yun po yung aming mga healthy drinks, yung mga coffee namin, Mega A Coffee, Multi-5 Coffee, and then Amazing Coffee Mix. And then, meron po kaming aming Mega Choco, at syempre, yung 2 klase po ng juice, Amazing Juice with Miracle C and glutathione, then Amazing Juice with Miracle C and collagen. So, yan. So, kanina din po ay galing po dito si Ma'am Ferrer. So, ito po si Ma'am Ferrer Sinaida Ferrer, na ay tagama nito Albay. So, ito si Ma'am, nagpapa-shockwave po siya kasi meron po siyang kidney stone. And then, nagpapa-shockwave siya sa Naga City. And then, halos daw sa isang session ay gumagastos yung pamilya niya
ng 60,000 pesos. So, yung naipon ni nanay na halos mag 1 million, ang natira daw po ay ano na lang, 150,000 na lang. So, pero, nagpa-shockwave si nanay, ay sa tingin ng anak niya ay wala pong improvement. So, mas lalo lang nangihina yung katawan ng mother nila, mas lalong halos bagsak na bagsak. Tapos, namamayat na yung nanay nila sa pagpapa-shockwave. Tapos naisipan nila yung amazing products ni Doc Joey kasi sila pong mismo yung mga anak ni nanay, yung ano niya, yung daughter-in-law niya, ay natulungan na po itong ating mga produkto. Kaya yung anak ni nanay nag-decide na why not ipatry natin sa mother natin yung amazing products ni Doc Joey dito. So ngayon po, halos mag-iisang buwan pa lang si nanay na umiinom nitong ating mga amazing products, pero malaki po ang naging pagbabago sa kanya compare po noon na nagpapa-shockwave siya. So ngayon, sabi ng anak niya, si nanay daw ay medyo nagkalaman-laman na yung pisngi nito at syempre yung katawan nito, medyo nagtataba-taba na daw po. And then, dati, syempre, kaya nga, bagsak na bagsak si nanay, hindi siya makapaglakad mag-isa, dapat ng alalay. So ngayon po, nakakapaglakad na daw po si nanay kahit mahina pa, pero wala na pong alalay. So yun po ang naging improvement sa nanay nila kay Ma'am Sinaida Ferrer na tagama nito Albay. So, kanina din po ay galing po dito si Ma'am Maria Aleja Romero. So, ito naman po ang problema niya ay meron po siyang problema sa mata. Malabo po yung kanyang mata. Tapos dito po sa may ilalim ng tenga niya ay meron din po siyang malaking bukol. Tapos bukod po doon ay palagi rin po sumasakit yung tuhod niya. Kaya po hirap na hirap siya sa paglalakad. Kailangan niya po ng alalay. So ngayon po, pumunta siya dito at nag-avail naman po nitong ating amazing products, which is yung Amazing Trio, yung Healthy Drinks, Mega Choco, and then Amazing Juice for good for 1 month na po. Kasi para hindi na siya mahirapan pabalik-balik dito sa aming office, nag-avail na po siya ng good for 1 month. So sabi naman ni Ma'am, mas gumanda daw yung pakiramdam niya ngayon kumpara noon na hindi pa po siya nakakainom ng mga produkto natin. Sabi niya nga, parang naramdaman niya daw na dinetox yung katawan niya. So maganda po yun na na-detoxify yung katawan natin para po at least ma-cleanse po ito at mailabas po lahat ng basura sa loob ng ating katawan. So, ngayon din pong araw ay galing po dito si Ma'am Estela Martinez. So, siya din po ay bumili ng Amazing Trio Advance at isa din pong Amazing Coffee. So, ito naman kasi si Ma'am Estela, ang problema niya po ay may bladder stone po siya. At noon, sabi niya, hindi po siya makatulog ng maayos kasi palaging sumasakit or namamangkid po yung kanyang paa. Tapos, yung pag-inom niya po nitong ating amazing products, sabi niya, na-lessen daw po yung pain na nararamdaman niya at nakakatulog na po siya ng maayos. But tinutuloy-tuloy niya pa rin po yung pag-inom nitong ating mga produkto kasi after ilang months ay magpapa-examine daw po siya at titingnan niya yung mga resulta kung ano ba yung naging pagbabago or naging improvement sa katawan niya simula po nung uminom siya nitong mga produkto natin. So, kanina galing din po dito si Sir Renato Esquivel. So, siya din po ay suki na namin dito. Halos every month ay bumabalik po siya dito para po mag-avail itong ating amazing products. At ang kagandahan po kay Tatay Renato, kahit po mag-80 years old na siya, next year ay malakas na malakas pa rin po siya. At nagpa-quantum analyzer po siya kanina, so halos po lahat ng result ay normal. So dito po kasi sa amin, meron kaming tinatawag na quantum analyzer. So for only
150 pesos. Meron ka na pong examination, pati po yung resulta, yung hard copy ng result mo ay ibibigay po namin sa inyo. So at least kung wala po kayong mga laboratory examination, kasi 'di ba, mahal po ang magpa-laboratory, pwede naman po kayong magpa-quantum examination dito sa amin. Basta pumunta lang po kayo dito sa aming office at sasabihin niyo wala pa kayong laboratory examination at gusto niyo malaman kung ano na ba nangyayari sa loob ng katawan ninyo, kaya gusto niyo magpa-examine or yung quantum analyzer. So ngayon din pong araw, ay galing din dito si Mr. Bitado. So ito naman ay binibilhan niya po yung kanyang mother na may problema sa pag-ihi, may problema sa mata. So ayan, kahit medyo kapos, nahihirapan maghanap ng pera, ay dedikado pa rin po si Mr. Bitado na bilhan yung nanay niya ng ating amazing products para po at least kahit nagtatrabaho siya, kampante po siya na merong iniinom yung mother niya at hindi po magsasuffer ng anumang karamdaman. So, yun po yung mga pasyente namin galing dito ngayong araw at nag-avail po itong ating amazing product. So, ayan, talagang napakagaling po at napaka-amazing na mga produkto ni Doc Julie. Kasi, di ba, kapag binabalik-balikan ang isang produkto, ang isang company, ang isang office, ay magaling po ang produkto na yan. Kasi hindi naman po tatagal yung isang company na halos mag-20 years na kung hindi po magaling ang produkto nila. Kaya po sa lahat po nakikinig na may problema po sa ay sa kalusugan, anumang klaseng problema po yan, mapa-high blood, mataas ang sugar, yan, dapat po ninyo yan agapan bago po kayo magkaroon ng complication sa iba't iba ninyong parte ng katawan. Kasi, di ba, ang lahat nagsisimula sa high blood, sa diabetic. And then, later on, meron ka pagpa-laboratory mo or pagpa-examine mo, meron ka na palang ibang health problem sa katawan mo. Kasi nga po, napabayaan mo yung isang problema mo sa kalusugan. Kaya po, mas better po kung nag-high blood pa lang kayo, tumataas pa lang po ang iyong mga sugar, yan, pumunta na kay Doc Joey Bitito para po magpakonsulta kasi dito po ang consultation ay libre lamang po. So pagdating po sa consultation ay wala po kayong babayaran. Ang tanging babayaran nyo po ay yung mga produktong ire-recommenda sa inyo ni Doc Joey na dapat po ninyong inumin para po matulungan ang inyong mga problema sa katawan. But, of course, pinapaalala po namin na dapat kapag umiinom kayo nitong ating mga produkto, ay didisiplinahin po ninyo yung katawan ninyo. Siyempre, bawal na po kumain ng mga pagkain na matataba, mantika, sobrang tamis, pati po yung mga processed foods ay dapat pong iwasan. So, dapat po healthy po yung mga kinakain ninyo, healthy yung pinapasok ninyo sa katawan, at syempre, dapat din po kayo magkaroon ng exercise. Kahit hindi po yung heavy exercise, basta magalaw-galaw nyo lang yung katawan ninyo, ay okay na po yan. At syempre, mailabas po yung pawis sa katawan ninyo. Kasi maganda po pag papawisan ang isang tao. At syempre, bukod po dyan, kapag umiinom kayo ng ating mga produkto, iiwasan na po ninyo yung mga bisyong nakasanayan ninyo. Like for example, yung paninigarilyo ninyo, iiwasan po ninyo yan hanggat maaari ay itigil na dapat. Tapos, yung pag-iinom, bawal din po yan, lalong-lalo na po kung mataas po ang uric acid ninyo sa katawan. Kasi mas natitrigger po ang pagsasakit ng mga joints, mga tuhod, siko, bukong-bukong, kung kayo po ay umiinom ng alak. Kaya po, para po mas maging healthy ang katawan ninyo, you should take food supplement na talagang subok na at sinabi natin proven and tested since 2008 na nakakatulong po sa may iba't ibang klaseng karamdaman.
So, ayun po. So, ngayon naman po ay sasamahan tayo ni Ma'am Arlene dito sa ating programa. So, yung kalahati, si Ma'am Arlene na po yung magdi-discuss at syempre i-announce niya din po kung anong oras po siya bukas para po kung mayroong mga pasyente na gustong pumunta dito sa aming office sa Kabangan ay masabihan po kayo. And then, syempre, dapat maaga rin po kayo kasi pag nagkakasabay-sabay ang pasyente, baka mahirapan si Ma'am Arlene na, i-accommodate kayo. Pero lahat po dito pumupunta sa aming office ay ina-accommodate po namin yan ng maayos. So, wala po kaming pinipili. Kaya bukas po, ang office namin ay bukas at ipagpapatuloy po ang programa namin ni Miss Arlene. So, ayan na po. Bye. Ayan, thank you so much kay Miss Angel Garcia. Ayan, nakasama po natin siya sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So for now, si Miss Len naman po ang makakasama nyo sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. At syempre, kasama din po natin dito ang ating CEO na si Doc Joey Bitito, or mas kilala po natin bilang ang lalaking hindi tumatanda. And of course, to our Vice President, Ma'am Ann, Bitito Pinzena, ayan, together my partner dito sa office, kay Miss Angel. Ayan, so muli ako po si Miss Len Pabilonia, ang makakasama niyo po sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. Ayan, so antabay na din tayo sa PBNDCGB. Of course, sa mga nakikinig po sa kani-kanilang tahanan na talaga pong inaabangan po ang programa ni Doc Joey. Ayan, talagang kapag narinig na yung programa ni Doc Joey, talagang lalong-lalo na yung extra natin at intro, ayan, talagang napapaindang. Ayan, talagang napapasayaw daw sila. Kaya naman po, isa yan sa inuuna natin dito mai-announce dahil sila din po yung lakas natin kung bakit po tayo ay ganado magprograma. Kasi nga po, lalong-lalo na sa mga marami ng karanasan sa problemang pangkalusugan. Pero ginawa nila lahat-lahat, subalit po ay nabigo sila pag daan ng ilang taon. Kaya naman po sila ay binigyan ng pansin ang programa ni Doc Joey upang po ay tuluyan na silang gumaling sa kanilang kalusugan. So kanina po ay nabanggit na yung mga benepisyo, mga ingredients ng ating mga amazing products. Kaya naman po ngayon, pag-uusapan naman po natin kung ang isang sakit daw, ayan, isang sakit lang ay pwedeng maubos lahat ng mga pinaghirapan po. Iyan naman po ay based naman sa mga karanasan po ng ating mga pasyente na halos po ginawa ang lahat ng ipon, ininvest nila sa kalusugan para po ay gumaling sila sa kanilang mga health problem. Subalit pagkatapos ng lahat ay ganun pa rin yung kanilang mga nararamdaman. Although, siguro ay natulungan sila, but then ay hindi totally. At syempre, ngayon din po ay i-announce natin for tomorrow ang ating schedule. Ayan, kaya naman po bukas sa mga nagbabalak po na magpakonsulta sa atin tomorrow, we are open po dito sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Bukas po ako dito simula po alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. And take note, siguro mas maganda po na mag-message kayo sa akin kung medyo maaaga kayo kasi po ay may programa tayo sa DCGB or may Facebook page tayo na live. Kaya siguro po mas agahan po natin. Kasi kapag nag-start na po ang programa natin from 9:30 to 11 po ay tuloy-tuloy na po yan. So baka medyo mapadali yung ating
consultation. Kaya mas better na mag-message kayo sa akin. Okay? Ito yung aking contact number. Sa Globe po ito. Ayan. So, 0927-316-7466. Once again, 0927-316-7466. And of course, yung mga contact number po ni Doc Chewy sa 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. At meron din po siyang Globe sa 0917-853-8933. Okay? So, pwede nyo siyang isearch sa Facebook sa Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Okay? So, ngayon naman ay itakal natin yung topic about po sa isang sakit lang, pwede ring maubos ang pinaghirapan mo. 'Di ba? Marami yung nakaka-relate dito. Yan. So, sa loob ng maraming taon, pinaghirapan mong magkaroon ng bahay. Kumbaga, nakabili ka ng sasakyan, nakaipon ka para sa kinabukasan, naglaan para sa pamilya. Pero paano kung isang araw ay magkaroon ng hindi inaasahang problema sa kalusugan? What if? 'Di ba? Kumbaga tayo na yung pinagpala sa lahat ng bagay. Nakabili ka ng sasakyan, nakabili ka ng bahay, kumbaga nakaipon ka, kumbaga naglaan ka na para sa pamilya mo. Ngunit dumating ang isang araw na nagkaroon ka ng sakit. Katulad ni Nanay Sinaida Ferrer, from mama nito na almost inipon niya na 1 million. Biruin nyo, 1 million na naipon niya, pero kulang pa sa pagpapagamot. 'Di ba? So, almost ginastos niya yung 1 million niya na tirhan na lang ng 150,000. So, ngayon, naghanap ng ibang paraan yung pamilya kasi buti daw kung gumagastos sila ng ganun kalaki ay gumagaling yung pasyente. Hindi eh. Mas lalong pumayat, hindi nakalakad, at syempre, inaalalayan bawat kumakain. So sa ngayon, siya po ay ino-observe natin. Halos po mag-1 month pa lang this coming August. Ayan, ngayong August. Ayan, so nakalimutan lang natin yung date. Pero bumalik po kanina yung anak. Ayan, si Sir Ferrer. Yung feedback po, nakinig yung ating mga pasyente kanina. Ngayon po, medyo mataba na yung pisngi, nakakalakad na ng mag-isa, at nakukuha na niya kung ano yung gusto niya. 'Di ba? Dati, dito sa atin, hindi pa gumagastos ng 15,000 pesos. Yung magulang nila, malaki yung naging pagbabago. So, sabi nila, dati gumagastos sila ng every session ng 60,000 pesos. Session yon, isang session lang sa Shockwave. At ginaganap ito sa Naga. So, dito sa atin, mag-1 month at halos gumagastos pa lang hindi aabot ng 15,000, nakalakad at hindi na inaalalayan, tumaba na, at naging maganda yung aura ng mukha. Kaya naman, grabe yung pasalamat po ng pamilya sa atin, di ba? So, that's the reality of life, okay? So, ito naman, ayan, so, pero paano kung isang araw ay magkaroon ng hindi inaasang problema sa kalusugan? Maaring maubos ang inyong ipon, maaring madagdagan ang gastusin ng pamilya, maaring mahirapan sa mga biglaang pangangailangan. Ang masakit, ayan, ang mas masakit daw, hindi natin alam kung kailan darating ang ganitong sitwasyon. Ayan, so, kaya huwag hintayin na magkaproblema bago simulang alagaan ang inyong kalusugan. Kaya naman ngayon nga, lagi natin ina-advise dito na mag-invest tayo sa ating kalusugan. Okay lang na, kumbaga, wala pa tayong nararamdaman na sakit, mas maganda po na uminom na tayo. Kaya nga, ina-advise natin dito na pwedeng kang uminom kahit walang sakit. Kasi ano yung hihintayin natin? Magkasakit muna tayo bago tayo uminom. Na kaya naman natin iwasan habang tayo nagtatrabaho, isipin po natin na ito po ay investment sa ating kalusugan. Kasi kapag inisip natin na gastos, wag na kasi marami akong gastusin. Diba? Nakakapag-invest ka nga sa luho natin na hindi natin
kapakinabangan. So dito, Palakasin ang loob, patibayin ang katawan, labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bida, nandito na sa inyo.